Hi! Hindi na kami kakain. Ayan, kainan na. Hindi na kami kakain kasi kanya-kanya na lang kami ng ng Hawak. hawak ng cellphone namin. Ayan na, kakain na tayo. Sana yung Sorry. sana yung natin, Ayan. sis. Rice na kakain. Basta kakain na ako. Gutom talaga ako hindi ko na Ay, hindi tayo hindi tayo nga. Hi! Shout out kay Catherine Rico Perez. Ayan o, kakainan na. Hindi lang masakit ang ngipin ko ba? Kain ako. Saan tayo Saan ko ito ilalagay? Diyan lang. Lagay mo lang dyan. Mahulog yan mamaya. Papatong ko. Hindi, wow. Hindi, wow na wow. Di ba masakit ang ngipin ko, di ba? Pero kakain pa rin ako. Bahala kayo dyan. Wow, penge. Sana meron bukas. Yan. Wala na bukas. Papatakin na lang ngayon. Okay. Salamat sa sponsor. Salamat sa sponsor. Sino yung nag-sponsor? Si Jerry. So, bumili si Amo ng soft drinks para kainin namin. Kainin. Kainin daw ang soft drinks. Inumin. Tapos, yung baso na pinatungan mo ng cellphone mo. Ayan, may Mang brought to you by Mang Tomas. Masakit po ang ngipin ko pero bala na. Kain pa rin ako. Crunchy? Hindi pa siguro crunchy. Parang hindi pa. Sayang. Ayan. Pa-deliver daw. Yes. Kung bayad ka pa deliver. Ayan, kakain tayo. Yung bumili, hindi pa dumating. Nanonood kami ng movie ngayon. Mulan Maraw. Ay. Saan to galing ang Mang Tomas mo? Dinengbat ko kay Nova. Thank you kay Nova. Dinidengbat lang naman talaga akalaga. Mahulog ang mo. So, meron tayong pata. Pata kayo dyan. Hindi ko pata to. Pata nila. Ayun, Kain lumagas. lang. Sarap. Mahirap siya lumabas siya. Okay pa ba yan? Para matagal na. May manok kami. Pinadipang manok. Ano? Pa dumadating ng Ayan, para-paraan tayo ngayon para makakuha ng Mang Tomas. Sabi ko sa'yo kung pumunta ka dito eh. Sana si Jerry yan. Ay, hindi nanonood. Shout out kay Jerry, manood ka na. Kami nang pumapak ng ng pata. Para-paraan para makakuha ng Mang Tomas. Naano sa ref eh. Sarap. Masarap yung yung kutsilyo doon. Paano masarap mo. Diyan o. Ayan o. Para sa meat. Dito? Oh. Sorry naman sa mga walang pata dyan. Madilim yung cellphone mo. Dapat Kasing dilim ko. dapat diyan mo yung light. Yan mo na. Papa. Pwede naman yan i-akyat tapos i-light. Ang lechon na. Ang lechon baboy. Kung linggo-linggo to, patay tayo sa high blood nito.
Hindi na ako makain ng rice eh. May kwenta ako sa inyo kung bakit nabili ito. Malaki ito. Malaki. Nung tag $14, ang mga $15 na sa may Tangmin Mall. Si Jerry, bumaba siya, yung kaibigan ko, yung bumili nito kagabi. Bumaba siya kagabi sa Tangmin Mall ng 7:30. Nag-abang na siya ng nag-abang na siya ng promo. Kasi Nag-abang ng promo. nag-half price sila pag halimbawa yung papasarado na. Nag-half price sila. Ito nga oh, dos na lang. $2 lang. To something, 263. So, ang ginagawa namin, magantay kami ng 8:45 kasi 9 o'clock magsasarado. Yan. So, sobra isang oras na doon nag-antay doon sa Tangmin Mall. Mabili lang ito ng half price. Tapos, dalawa pa sana to. Kaso lang, May bumili, pero 25% pa lang yun. 25%. Oo. Tapos, Sabi niya, wag na sana may mabili. Kasi hinihintay namin yung 50%. So, pag ang 50%, at Takbo ka agad siya. Yan na. Alis na ako. grabe ang ano niya eh. Effort din siya. Para lang makatayo kami pata. Ang nasuri naman sa mga may mga nanonood pala. Ay na. Masarap. Masarap yung pata. Pwede rin siyang kainin ng buo. Ayan. So, plus extra rice. Mula sa Pakistan. Sorry naman. Sorry. Chicken for you. Chicken. Chicken for you. Kain po. May na ang kain ko ngayon. Ang sakit nipin ko. So, pinapanood kami ni Amo ng Mulan. Mulan Maraw. Mulan around. Nasa isip ka. Kasi sabi ni Amo, kahit kasi manood daw kami sa sine, hindi pa kami safe kasi because of the virus nga. Dito na lang daw kami manood sa loob ng bahay. So, ayan. Ay, bumibili naman siya ng mga tawag dito, ng movies sa Disney. So, bumibili siya. Tapos, yun ang pinapanood namin dito. Malaki po yung TV namin dito. Tapos, home surround po kami. Basta kain lang na kain. Libre pa popcorn, libre pa chichirya. Oh, di ba? Saan kayo dyan? Kasi yung amo ko mahilig talaga yun siya. Tapos parang gusto niya, binilan pa kami ng tsokolate. Binilan pa kami ng mga chichirya. Binilan pa kami ng soft drinks. Namatay ang live. Kape po tayo. Pahingi, Joy, takbo ako dyan. Hindi, pero. Dali. Dali. Dagan di ay. Movie marathon. Ganyan. Hindi pa sila dumadating eh. Crunchy. Kung malapit kayo sa cold storage, ito ang abangan nyo. Yung mga yan, yung mga sale ba? Sale. 50%. 50% sale. Yung papasara na sila. Papasara. Para hindi ganun kamahal. Kasi kung $13, $14, hindi naman talaga natin bibilhin, di ba? Bibilhin kung ito, magkano lang to? 7. 7.
7 something, 750 yata. Extra rice, please. May ano ka na, may extra rice. May isang pata ka na sa $7. Isang pata. Mas marami na kayong kakain. Laki kasi siya, oh. Laki siya. Ayan. Uy, inubusan natin sila ng ang tawag dito. Ng crunchy. Ng crunchy. Diyan na yan, oh. Tapos yung bumili. Wala nang makain. Doon sa manok, yung buong manok, $2.65 na lang. so regular price na is $5. Naging 2 something na lang siya, $2.65 dollar. Sigura na lang. Pang ulam ka na, pwede mo siyang mahimay-himay para ilagay sa mga ulam mo. Pwede pang bihon. Depende, no? Abangan natin pala yan. Now we know. Pag wala ng ano ba, pag wala ng makain. Malapit lang kasi kami sa Tanglin Mall. 5 minutes up lang. Hindi nga abot ka. Hindi nga abot. Hindi nga Pag abot. may shortcut. Pagdaan ka dyan sa shortcut, mga 3 minutes lang, nasa kabila ka na, nasa mall ka na. Pero kung iikot, mga 5 minutes. Mga 5 minutes kung umikot ka. Ay, hindi siya ano. Hindi siya naman. Orange juice yun. Hindi lain ang pagkalasa niya, basta orange na. Kaya kahit Hindi lain. Di ba lain mo ang, ano, ang lasa sa ano? hindi man ako yan, Ang magani. F&M. Madilim yung cellphone niya. Madilim ang cellphone ko kasi dilim ko. Humugot na naman siya. Yung chicken, ano siya, spicy. Ang sarap kasi. Ang sarap. Spicy. Spicy chicken. Manonood kami ng Mulan today. Mulan. Marami na, alam ko marami ng link. Pero sila amo kasi bumibili yan sila. Ewan ko kung bakit ba. Tapos naka-set up na doon sa TV. Tingnan ko na lang. Dali na. Tapos, naka-home surround kami. Libre na rin blanket. May blanket na rin. Para pag May nilamig. libreng tea na naman mamaya. So, hindi na Sponsored by Sponsored by Team James. Thank you so much. may Charlene pa. So kung gusto namin mag-gerger tea, meron kami gerger tea din. Mag-ginger tea. Galing kay Charlene Rosco. Pero mas gusto ko yung plain. From Iloilo. Wow. Ayan na. Yung plain lang. Not tea. Hindi na mag-gerger tea. Yung naantay namin wala pa. 8 o'clock daw kami magsa-start. Hanggang ngayon, hindi pa. Wala pa sila. Kung hinantay ko pala sila, nahimatay na ako sa gutom. Kaya ako kumain talaga. Kumakain sila amo kanina. Wala ako.
Wala ko nang pabunot, Ibon. Mga, papabunot pa sa ngipin niya. Monday appointment ko sa doktor. Check yung ngipin ko, promise. Kay ano? Kay ano yan? Dr. Oliver. Kasi nag-inquire kami dun sa isang dentist. $300 yung Marami. yung Maraming naman. sinisingil. Tapos magdi-discount lang sila ng 10%. Pag kay Dr. Oliver naman, sabi nila $80 to $150. Depende. Bakit? Depende sa ngipin na bubunutin. Bakit? Pag bagang, yun, sa 150. Sa mahirap. Tsaka Kayo bagang yan? Hindi. Pang-apat sa galing sa bagang. Sarap. Kain kaya? Gusto niya? Tapos na ako eh. Diet ako. At yun na nga yun. Kami magpapaalam na. And I thank you. Pinakita lang talaga namin ang ulam namin. Pinakita lang talaga namin tong ulam namin na ito. Pero hindi rin kaya. Hindi makaya. Hindi magaga. Hindi magdaga. Okay, bye! Thanks for watching. Bye. Ay, ano ba? Finish.